Weather update mga ka-Automart, maulan na naman kaya dapat maging maingat tayo sa pagbibili natin ng mga second-hand cars. Pero not to worry dahil lahat ng Automart certified vehicles namin ay 100% flood-free, tulad na nitong 2023 Geely M Grand. Next naman natin ay itong 2019 Toyota Hilux G. Sunod naman natin ay itong 2006 Toyota RAV4 4x2. Next naman natin ay itong 2019 Hyundai Kona GLS 2.0. Huli naman natin ay itong 2020 Suzuki Jimny GLX 1.5. Kaya kung gusto nyo na mukhang bago at amoy bago, i-Automart certified vehicles na yan.